Magandang araw mga kapitbahay, Bataan, Bulacan, Pampanga, and Tarlac. Narito na naman po kami for another episode of Mrs. Galang's Kitchen. Mrs. G, ano ang recipe for today? Halaya siya, pero para siyang tibok-tibok. So halaya meaning meron siyang ube. Ube. Wow, sounds new, sounds fun. Paano kaya dito? Magbabalik po kami. Dito po sa ating isang lalagyan dito, niluluto ko na yung latik. Alam nyo naman ang latik, napakadali lang. Dinemo ko na yun sa TV. Pababayaan mo lang siyang malutong mag-isa. Huwag masyadong hahaluin kung gusto mong malalaki yung latik mo. Tapos, pag lumabas na yung mantika niya, medyo susudsurin mong konti. And then I'm using a non-stick pan para hindi po dumikit. Although, if you're going to use a kawali, merong didikit sa kawali, pero tutong-tutong. Ngayon, nasa sa inyo na yun kung gusto nyo tostado yung natin nyo o hindi. Dito naman po sa pan ko rito, nainit na ng konti, I will add yung ating pompi na ibinabad kong rice flour. Lalagay ko na ngayon dito. So, dito ang matagal na parte ng pagluto nito, ha. Lulutuin muna natin unti-unti yung ating rice flour dun sa konting gatas. Now, if you have carabao's milk, purong gatas, purang kalabaw ang gamitin nyo rito. Sarap talaga. So, medyo matagal ito, ha. Haluin muna natin mabuti. Lalagyan ko po ito uli ng yung parang, sabi sa inyo, yung parang tubig sa ilalim ng gata. Para lumagnaw siya uli kasi malapot na dahil magbuo-buo na yung ating mawawala po ito. As we cook it, magiging smooth siya. Anyway, kung di siya magiging smooth anong ginagawa ng strainer? Don't panic. Wala pa pong apoy yung ating kawali niya kasi inaalis ko muna itong mga buo. Hina muna. Ah,
Kaya pag binigyan kayo ng kalamay, sabi ko, nga, flavor of love yan. Buti na lang marami nang nagtitinda ngayon. Kaya mabili naman eh, kasi yung iba wala nang time para gumawa ng mga ganyan. Pero okay lang naman kung naalam niyong gawin kasi baka makarating kayo sa ibang bansa. Tapos hahanapin niyo yung mga lutuin natin ganyan eh. Hindi niyo alam gawin. Papanood niyo na po yan. Anytime na gusto niyo panoorin. Sa YouTube. Hindi alam pa ako tumanda, sabi ko nga. I'll add muna yung ano, yung ating condensed milk. Hindi ko pa po niluluto niya na naka-off yung aking ano, stove. Kasi kung hindi, masusunog ito. Tututo. Mix ko muna yung condensed milk. Tapos yung additional po natin ano. Bali, ang total po ng gatas dito is 5 cups. Okay, I'll turn on. Then I will add you. Okay. Mamaya, kung halimbawa medyo maputla siya, I will just add ano, food color na ube. Konti lang. And those buo-buo will disappear. Hindi na makikita mamaya yan. Meanwhile, magsasamahin ko po yung ating sugar at saka yung starch. While keeping an eye on the ube. Kasi nga, naka-on po siya ng konti. Mahina lang yung apoy. And the heat. Basta pagka medyo iiwanan nyo sandali, either i-off nyo na lang or ano, hinahin nyo po yung apoy. Now, I want to taste. Tama na ang lasa. Hindi siya dapat masyadong matamis, ha? Dapat hindi siya nakakasuya. Tapos, umuusok-usok na sa init. So, it's now time to add the cornstarch. I mix the cornstarch with the sugar para hindi rin magbuo. Ito ngayon na magpapalapot. Now, looking at my ano, mixture, parang maputla siya ng konti. So, lalagyan ko ng konting color. Noong araw, yung ginagawa nila sa baryo namin, ano lang eh, cornstarch lang. Gogo, sabi nga ng tiyo ko noon eh. Tapos, gagawa naman sila ng may giniling na bigas. Sobra naman sa tigas. So, nag-ano ako. Inisip ko, minix ko yung dalawa. So, I'm going to use my wire whisk para maalis yung mga. You want it darker, you can add more color. Ayun ko naman ang nakakatakot yung pagka-violet niya. Yun, napunta tuloy lahat. Ayan, okay lang siya. This is about 1 teaspoon. Depende rin kasi sa kulay ng ano eh, ng ubing mabili nyo. Now you buy the ube, the small ones.
Don't buy the big ube because ang kulay nun nasa ilalim lang ng balat. Sa center nun, maputla yun, maputi. So, pag bumibili kami ng ube, kinuha lang namin yung maliligit. So I still have about 1 cup of fresh milk left. Kung meron kayong gatas ng kalabaw, yun ang i-add nyo mamaya. Pag lumapot-lapot na kasi ito, i-add ko na yung ano, yung carabao's milk. I'll add a little dayap para amoy tibok-tibok. Konti lang. Not too much. The reason why, pagka gatas ng kalabaw ang ginagamit, maraming dayap kami nilalagay kasi maanggog ang gatas ng kalabaw. Para matakpan yung ano nun, amoy. Now I will taste. Ito na yung ating mistisang tibok-tibok na halaya. Lalagyan ko ngayon siya ng ano ng additional na coconut oil para hindi siya makunat-kunat siya nito. So it really has the texture of a ano halaya pero malambot siya. Hindi siya yung makunat na halayang kalamay talaga. Dahil nga gumamit tayo ng purong ano ng totoong ube. Ngayon, kung ang gagamitin nyo rito ay yung food color lang, texture siya talaga ng tibok-tibok. Here. Na. Lalagyan na lahat. Kung meron kayong mga bilaw ngayon, sasapnan nyo yan ng, ano, ng dahon ng saging. Ayun, dahil wala kaming bilaw nakahanda. Ito na lang namin sa ilalim. Favorite part? Natamis siya. Natamisan ako. Kaya, ang sasuggest ko sa mga viewers, bawasan nila yung sugar nila ng mga by yung 150 grams, gawin na lang nila siguro 75. Tumamis eh. Medyo matamis nga, pero para doon sa medyo matamis ang timpla, masarap siya. Eh, ako kasi hindi matamis ang timpla ko eh. Ano? Bawasan nila mga 75 grams. Yung sugar. Kasi 150 yun eh. Mm-hmm. At yun na lang yung asukal. Okay. Tapos saka na lang magdagdag. Kasi pag kaninang niluluto ko yan, hindi ako natatamisan. Tapos naisip ko ngayon dahil inabsorb na lahat nung magayong ube. Inabsorb niya yung liquid. Mm-hmm. Kaya naging ganyan. Tumamis. Mm-hmm. Tumamis. Pero masarap. No? Yung ube, yung halaya flavor, kasi, napakatagal na, haluin nun. Mm-hmm. Kaya sabi ko, gawin ko na lang tibok-tibok, mas mabilis mm-hmm. siyang matapos. Pwede siyang gawing two colors, ano? Oo! Ano? Lalo talagang tibok-tibok na ginagawa ko, di ba, gatas ng kalabaw. Mm-hmm. Oh, pwede kang gumawa ng gatas ng kalabaw, tapos lagyan mo ng stitch na ganyan ng ano, ng... Yan, yung ganyang klaseng tibok-tibok. Yung merong ube. Mamarble mo ganyan. Mamarble mo. Pwede mo pang lagyan ng mais yan. Mm-hmm. Sarap. Para siyang pastillas na
Ay, basta, ang sarap. Subukan lalo po ninyo. Lalo na kung makakakuha ka ng gatas ng kalabaw. Napuro talaga. Oo. Diba? Tamang-tama po ito for the Christmas season. Pang-serve sa party, pang-regalo, something new, no? Pang-business, di ba? Sana po nagustuhan ninyo ang aming recipe for today and I suggest you try it. It's easy, it's new, it's masarap, no? Sabi ko ha, bawasan niyo muna yung asukal. Okay. Tapos takanin niyo tikman, dagdagan niyo. According to taste. Mm-hmm. This has been another episode of Mrs. Galang's Kitchen. For your comments, questions, and suggestions, send us a message at www.facebook.com/Mrs. Galang's Kitchen. Maraming salamat po. Tapos mo na yan.